Ano? Ako ba yung gusto mo makasama o sila? Sagot! Oo, kami daw Mercedes. Paano ba yan? Wala akong sinabing ganun, Mercedes. Di ba, dahil bagam ti sa'yo? Dahil baga mawag. Ni, paano na nga ni Mercedes ko? Mercedes ko, saan ka pupunta? Oh no! Mercedes ko! Kinakausap kita, saan ka pupunta, sabi ka. Wala ka nang pakialam kung saan ako pupunta. Ano, may sasabihin ka pa ba? Bakit ganyan ka naman sa akin, Mercedes ko? Magtatanong ka pa. Umalis ka nga! Wala naman akong nagawang mali ah. Walang nagawang mali. Sure ka ha? Bulate! Ha? Bak, kita magjuduan eh. Kapadan sa Andres. Bigatan. Supaya ba? Kasagan? Umalis ka nga! Paharang-harang ka. Wala ka ba talaga naririnig? Hi Mercedes, good morning to you. Wow. Okay na ba kayo ni Dim si Mercedes? Anong okay? Kaya nagkakaganito si Dimson ang dahil sa inyo eh. Bakit kami? Eh sino pang iba? Eh kayo lang naman si Raulo dito sa atin. Nakasira ulo ka naman sa amin. Pati naman yung papa mo, sira ulo din naman ah. Isa ba mapiraman mo pa yung tatang na? Kagpay sumit ah, bagba na tagpay paisaw. Huwag mo idamay yung papa ko. Umayos ka ba ah? Santo mo kami, meron ti bagbagam. Si Kabak, mading bagbagan mo rin ti Papak. Subang ka. Ulitin mo na aja ba kami, Ted? Kasi sabam, baka kayo mga bugsatik takis mo, tapag lamahin dakan. Sige, tuluyan mo na yan para matauhan. Bayam sudah ti tambaan. Para na ti bagdan, lalaki kong bagbagan. Ikaw, ano pang ginagawa mo dito? Mercedes ko, patawarin mo na ako. Kung kaya mawala ka sa akin. Walang tayo, Deb. Walang tayo, tandaan mo yan. Pintas talaga ni Mercedes. Bagay kami. Women. Oh, Mercedes, ba't nandito ka? Bakit ganyan mo kami? Hay nako, sinira na naman kasi yung araw ko, Tisoy. Bakit? Sinong nanira ng araw mo? Sabihin mo, susugurin ko. Sila ba at Andres? Ah, sila ba? Gusto mo magmerienda, Mercedes? Wag na, nawalan na ako ng gana. Huwag mo na lang sila isipin, Mercedes, para hindi masira ang araw mo. Ano pa nga bang magagawa ko? Karta ka ma. Bahak, kumba naman. Karta ka ma, mga inumak. Bahak, kita mag dyan eh. Kasagan. Naks, anak ng tibaklong mo. Ang sweet niya naman. Samantalang si Dimsy malungkot at nag-iisa. Andito na naman kayo, pati ba naman dito? Talagang nandito kami, taga dito kami. Andres, bakit? Nagmerienda kayo? Matipay ka, Rod. Pamirinda kaya? Tuwan ah, basta si kayo. Basta ah, sige, yan na kami timerenda kami, partakam. Sige, gore kay Betita. Mercedes, bakit? Kayo na ba ni Tisoy? Ano naman si Dimse, alam mo namang patay na patay sa'yo yun.
Ba't ang bilis naman nagbago ng isip mo, Mercedes? Dati, love na love mo si Dimsy. Ngayon, hit na hit mo na. My goodness. Hindi ka ba naawa kay Dimse? Ikaw lang yung kaligayahan niya, tapos pagpapalit mo pa siya. Magsitigil kayo. Walang kami ni Tisoy. Naiintindihan nyo? Eh, bakit lagi na lang kayo magkasama? Natural, sino gusto nyo yung kasama ko? Kayong dalawa? Eh, mga sinungaling kayo? Paano kami naging sinungaling, Aber? Kailangan ko pa bang isa-isahin sa inyo? Eh, nasa sa'yo yan, Mercedes. Kung gusto mo, doble-doblein mo para maintindihan namin. Grace, madita nga tamarigata, no? Doble-doblin na. Umalis na nga kayo dito. Ang papangit nyo. Galing na kayo, Pai. Basta, Tisoy. Gananos ka, tamayato na ka ni Mercedes. Pisti sabam, sino ba ti kahit mo para kini Mercedes? Ni Dimse o Suna? Kung sino tinaano sa naglibre ko, dyan ka. Kamot. Bakit pinameryenda mo pa sila, Tisoy? Gutom kasi sila, Mercedes. O ayan, may merienda na kayo. Baka pwede na kayong umalis. Eh, Tisoy. Awi doon na kami mutan. Mamaya na, Mercedes. Hindi pa sila tapos magmerienda. Hihintayin mo pa silang matapos. Gusto mo ako na lang umalis? Ano? Ako ba yung gusto mo makasama o sila? Sagot! Oh, kami daw Mercedes. Paano ba yan? Wala akong sinabing ganun, Mercedes. Iba, dahil bagam Tisoy. Dahil baga mawag. Wow, natayong bagat baak. Oh, kitam. Paano yan Mercedes? Kami daw ang gusto niyang makasama. Ah, ganon. Sige, magsama-sama kayo, mga walang kwentang kausap. Apay, papanam Tisoy. Dalang ko mama ibagat ni Mercedes. Papay, nyati bagam. Bagam na kanyamin, tas kami ti mga ibaga. Ay, madi ah. Saklatan. Papilit mo tiket mo Tisoy. Bab, bumabansa na. Ana, bam ka namin ta si kami ti mga ibaga ni Mercedes eh. Bagat lang ko na kinyana na ay taksuna. Whoa. Labas ito sa ibaak. I love it. Uy, sana all. Hindi kayo makaungat kinyak no, arugo ni Mercedes. Bab, ito bait. Kita ka pa natin Tisoy. Bon, sige. Ay. Dan samantin na panunot mo na. Awang baak. Bukas na sabon. Wala lagi din, dan. Payag kang arugon ni Tisoy ni Mercedes. Ni, madi ah. Sano nga ni Dimsain? Kastoy natin pamayantan. Kumare, payag tang arugon ni Tisoy ni Mercedes. Tapos, Takalain ko ta merienda pa. hukis si sabam. Atala merienda, tiyarta panunot mo. Kana nga raw, kasan natin pamayanta. Siyak bahala. Inta pa na ni Dimsay. O sige, sige bala. Tisoy, kita ka pa lang ha. Ibagami ka ni Mercedes nga rugom sura. Sige, salamat ah. Naanos kayo nga talaga. No problem. Tarupam.